So what is up guys, welcome na naman sa panibagong vlog. For today's video guys, dito tayo ngayon sa may 7 Tubig Festival 2025 dito sa may mga Tram, Pangasinan. Sa alina, sama nyo at libutin natin ang kanilang pinagmamalaking tubig dito sa may mga Tram. Let's go!
follower natin dito. Shoutout sa follower natin dito sa may mga tanong. Hey, shout out. So yun, meron tayong soon to be followers dito at bibigyan tayo ng, ano po yun ma'am? Manang Rosa. Ayun, Manang Rosa Bagong Agamang. So promote natin to guys. Ayun. Shoutout po. Yun, shoutout po kay ma'am. Ma'am, taga mga tarap po kayo? Tarap po. Ayun, product po mga tarap po ito. And meron pa po tayong, ito, tarap natin. At Charang Labong. Yan. Pag-support na lang po yung kanilang business po. Oh,
lalabas tables si and John chairs dito Hilario po sa na likod ng guest ating nila dito banda, sa may please. mga Tarem, Ayan, para Pangasinan. maupuan din ang ating mga bisita. At nandyan pa rin po Dito pa rin tayo. si Board Member Philip Chudor Cruz. Hi, DM! Ayan, internalize na po ang ating Sample King, ang Municipal Councilor ng Makati City! Mga Taranians! Baby Dolls, Johara and Co! Guys, andito na si John Hilario. Maglabib! Ano mang lahi, ano mang kulang, kahit ang dulo ay di matanaw. Ituloy lang ang sipag sa duloy. Let's go! Maghawak-hawak tayo'y sumayaw. This is our show! This is our time! Yeah! Natawa lang ako. Kasama talaga yung Biyernes eh. Pero okay lang yan. Dahil ang nanay ko Biyernes. Mga Biyernes sa Malabogo.
Guys, so binigay ni Jong Hilario yung ano, yung jacket niya dun sa ano, dun sa punta na guest na babae. O Ninho chegou, porra! Cadê as composturas fazendo? Esse é pelo chão, esse é o bonde do não. Esse é pelo chão, esse é o bonde do não. Rebola, fogo não. Bola, fogo não. Rebola, fogo não. All you gotta do is just meet me at the Vlogs, ayun, may mga followers tayo dito sa mga tara mo. Yun, eh. Ayan, naging sikat tayo dito ngayon. Eh, shout out. Naubusan na ito doon sa loob eh. Naubusan kanina. Ayan, sana malinaw. Sige, wag lang masyadong may ano. Ay, wait lang, namamatay kasi. Ito po, nasa harap. Namamatay kasi. Sige ha. Sige po, bye-bye! Bye-bye. Salamat sa suporta guys ha. Sige po. Bye. Thank you.